Pakuluin muna natin yung baboy. Tsaka lagyan ng asin. Okay, guys. Oh, nag-moist ang aking camera. Naglagay ako ng tinidor, guys. Ito po. Ano ba? Tada! Ito siya. Naglagay ako ng tinidor. Sabi ni mama. At saka natutunan ko rin yan sa biyenan ko. Sabi, pag nagpapakulo ng karne, lagyan mo daw ng ganun para lumambot agad. Kaya ako, ilagyan ko siya. Ayan. Pakuluin lang muna natin siya ng mga 20 minutes. Mahinang kalan lang. Okay, balikan natin mamaya, guys. Okay, guys. Ito yung mga ingredients na ilalagay natin. Santol, dalawa na lang yung natira. Lagyan na lang natin ng sinigang mix, puso ng saging, kangkong, siling green, at saka gabi. Okay? Tingnan na natin yung pinapakuluan na natin na baboy. Ayan na siya. Tanggalin na natin yung fork. Kasi maglalagay na tayo ng sangkap. Oh my God, nasa na siya. Ayan. Okay, hiwain na natin yung santol natin, guys. Dalawa na lang kasi yung natira. Sira pa. Piliin na lang natin. Pag nahiwa na siya, ganituhin natin. Yan, kasi ilalagay natin siya sa sinigang. Nalaman ko to sa lola ko eh. Pag nagsisinigang. Tapos hinihingi namin agad sa kanya yung buto. Pero pwede rin namang isama yung buto. Ayan. Pwede na siguro yan. Pwede na nating ilagay yung santol. Hinaan ko lang yung kanin. Oh. Okay. Yung isa. Okay. Dagdagan natin yung konting yung tubig natin kasi yung sabaw parang konti. Sunod natin ilagay yung gabi. Gabi, gabi, gabi. Gabi Conception. Gabi. Okay. Takpan natin. Takpan natin, guys. Antayin natin na mga 5 minutes. Konting kaalaman lang, guys, ha. Yung puso natin ng saging, kaya hindi ko pa siya hinihiwa kasi pag hiniwa ko siya, dapat diretso na siya dun sa pinapakuluan natin. Hindi yung hihiwain mo siya ngayon, mamaya mo pa ilalagay, hindi na puti yung sabaw ng sinigang. Magiging
itim na yung sabaw ng sinigang. Ito yung isa sa mga pampaputi sa sinigang. Okay? Okay, kumukulo na. Tapos ilagay na natin yung ating sinigang mix. Pero, dalawa lang kasi yung santol. Kaya, ilalagyan ko siya ng sinigang mix. Pero kung sapat naman yung santol nyo, mga 6 na piraso or 5, kahit hindi mo na siya lagyan neto. Nilalagyan ko lang siya para maasim pa siya. Okay? Lagyan na natin. Hindi ko siya ubusin. Ang kalahati lang. Okay. Tapos, saluin natin. Liempo yung ginamit kong baboy, guys. Liempo. Malambot na naman na ng konti yung baboy, so pwede na natin hiwain yung puso ng saging. Ganito yung paghiwa. Ito muna. Okay. Siguro tanggalin pa natin yung isa. Hanggat matigas, tanggalin niya siya. Dapat yung malambot lang yung nilalim. Oops. So, lalagay na natin siya. Ilagay na natin yung puso ng saging. Tingnan nyo, unti-unting puputi yung sabaw dahil sa dagta ng puso. Oh. Diba? Pumuputi yung sabaw. Kasi yung mga iba, nilalagay nilang pampaputi sa sinigang nila is yung pinagugasan ng bigas. Pwede naman po yung puso ng saging. Yun o, yung puti ng sabaw. Diba? Pumuti siya dahil dun sa puso ng saging. Next is, ilagay na natin yung ating kangkong at siling green. Oops! Siling green. Daming kangkong. Hindi ko na siya dinamihan ng sabaw, guys. Ayaw kasi ng asawa ko yung masyadong maraming sabaw. Wala nang lasa. Sakto lang yung ganyan. Yan. Takpan lang natin at palambutin. Ayan na siya, guys. Palambutin lang natin yung kangkong at saka
Oops. Kangkong at sili. Oh. Ano yan? O, yung haba na ng hair mo, ate. Hi ka sa vlog ko. Thank you. Birthday ni Ate Grace. Binigyan tayong spaghetti. Thank you, Ate Grace. Oh my God. Pwede na siguro yan, guys. Ayan na. Let's go. Tikman na natin. Taste test. Let's go. Okay, guys. Ito na. Patis. Patis na may sili. Oops. At yung sinigang natin. Wow. Bakit malabo? Ginagawa mo? Ayan, malinaw na siya, guys. So, let's start to eat. Let's start to eat. Nilagay ko dito yung mic. Oh my God. Let's go. Kasya kaya ito dito? Hindi. Yung sinigang na lang yung dito. Okay, okay. Tikman na natin. Lalapit ako dito kasi dito yung mic. Magalaw kasi. Ayan, sa magalaw siya. Ginagawa mo? Okay. Tikman na natin. Ito pala siya. Kita niya. Sinigang. Okay. Lapit tayo, guys, ha. Tapos lagyan natin ng patis. Lagyan natin ng sabaw. Wow, tingnan mo. Ang dami. Tikman naman natin ngayon yung gabi. Alam nyo, guys, masarap talaga yung sinigang pag santol. Iba yung lasa niya. Manamis-namis. Tikman naman natin ngayon yung kangkong.
Ito yung tubig natin. Cucumber na may pipino. Sige. Pipino kalamansi. Kain na tayo, guys. Anong ulam nyo? Wow. Ano ba yan? Next naman natin tikman ay yung puso ng saging. Okay. Sarap siya. Okay, guys. May ano. Kangkong. Puso ng saging. Masarap talaga siya pag ano, santol, guys. Manamis-namis. At saka kamyas, yung ganyan. Kamyas. Nainit. Man naman natin. Okay, guys, tapos na tayo. Inumin na natin yung tubig natin. Lalapit tayo sa ginagawa mo. Okay, guys. Hanggang dito na lang. Don't forget to like, and subscribe to my channel.
See ya!